luwas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuosan. Good morning. Masantos tan maabig ay kabuosan na luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Maabig abuklas ko mo yamin ditan at bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon na mga issues na dapat nating talakayin ngayong umaga. Ang inyo pong makakasama, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Mojares,
Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. At mamaya ay nandito na rin ang ating kasamang si kapaborito Errol Horado. Na galing pa dyan sa may bayan ng Labrador, Pangasinan. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, Petsa 17 sa buwan ng Hunyo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga pagbati, mangyari lamang po mag-text o tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati sa pamagitan po ng ating Facebook page. I-search lamang po ang DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito. Alas 6:05 ng umaga. May nangyari pong aksidente at kumpirmado 5 patay. Diyan sa may barangay, diyan sa may Sitsubulo, sa may Labrador, Pangasinan. Dalawang sasakyan ang banggahan dahil na-lose control ang monobila. So yung lulan ng dalawang sasakyan ay umaabot sa 35 to 40 na katao. At yung mga iba isinugod sa paggamutan. Kaya ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Agad naman na rumisponde itong mga kawani ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kasama ang mga kapulisan ng Labrador, Pangasinan. Kaya't ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Kung medyo madulas ang kalsada dahil nga sa ulan, dapat huwag mabilis yung pagmamaneho para iwas aksidente. Kaya't yung mga drivers on the road, kung sakaling kayo po ay inaantok sa pagmamaneho, dapat na umidlip muna kayo sa gilid ng kalsada. Huwag niyong ipilit na kayo po ay magmamaneho ng sasakyan na inaantok o kaya kayo po ay nakainom ng alak. Huwag kayo po magmaneho ng mga sasakyan. Iwasan nyo yan at iwasan nyo rin yung init ng ulo. Kung may mga problema kayo sa inyong tahanan, iwanan nyo yung mga problema ninyo. Ayan, galing sa Labrador yata ito. Good morning, kapaborito Errol. Good morning. Hindi, dapat parking to may chopper. Kaya nga Kaya nalapod Labrador, may kiyan, may aksidente. Kala ko galing ka doon Hindi. Malagim na aksidente. Kaya nga dapat hinahinay sa pagmamaneho ng mga sasakyan para iwas sa disgrasya. Nahulog sa bangin? Nagbanggahan dalawa. Yung pickup saka yung truck. Kaya siyempre mabilis Hindi siguro. naman siya yung banggaan na face to face Hindi naman kundi Kasi parehas sila ng ng way medyo umilag siguro. Yun, nahulog sila.
Parehas silang binabaybay, yung nawalan ng control, control, sa preno. preno. Kaya Oo. ingat-ingat lang. Yung, yun nga, nasagi ng, nasagi niya yung pickup. Oo, nasagin niya. So, yun, nahulog yung isa at may mga namatay na na ayon sa natanggap natin na balita, 5 na yata yung kumpirmado. At yung iba, kasalukuyan na ginagamot sa pagamutan. Yung mga banda tambalat Bulo. Barangay Bolo. Bulo, Labrador. barangay. Oo. Walay kindi man siya rin. Walay kulay kelas. Piano mo, pasigip erad sa may kiyan. Paano dyan kin man, interior. Interior ba? Interior. Kasi Malamang. kapag nasa national highway ka lang, wala kang makikitang bangin dyan. Alam ko yung meron baka dyan, sa may- sityo Kadampat, ganun. Yung may mga part na paakyat kasi Paakyat, dyan oo. sa Barangay Bolo. Ayan, oo. Alas 6:10 ng umaga. Mamaya baka sakaling darating yung ating Uhin. bisita dito sa ating palatuntunan upang makapanayam at makapulot tayo ng magandang mga balita na pwede nating i-apply sa ating pang-araw-araw. Yung yung mga estudyante. Yung mga estudyante na gustong matutong mag-umpisa na magnegosyo. Negosyo, Meron kasing programang estudyante negosyante. Ayan, Yan yung kanyang programa. At saka, itong bisita natin, talagang isang masigasig din na negosyante. Siya mismo. At sila ay umiikot sa buong Pangasinan upang magsagawa ng pagsasanay. Magtuturo sila kung paano mag-umpisa sa negosyo at paano mapalago ang negosyo. Mamaya yan. At baka nasa daan na itong si Kanegosyo, yung tinatawag nilang I will show my love. Show my love. I will show my love sa pamagitan ng pagtuturo kung paano magnegosyo. Pagtuturo, mag-agapay. At marami siyang mga magagandang idea, hindi lang sa negosyo, kundi tumutulong din sa komunidad, particular dyan sa kailang barangay, sa barangay Lasip ba yun, no? Taga Lasip. Lasip Kalasyaw. Ginaguide niya yung mga magulang, kung paano yung mag-start ng negosyo, at saka mga iba't ibang mga activities na kanyang isinasagawa dyan sa barangay Lasip Kalasyaw. Mamaya ipapakita niya yung kanyang pagmamahal. In English, show my love. Show my love. Katukayo mo yan. Oo nga, Basta Dennis talaga. Marunong mag-isip. Masipag, ano? Masigasig. Masigasig. Tulad nitong ating provincial director. Si Police Colonel Dennis din yan. Dennis De Leon. Dennis De Leon. Tingnan mo. May dahil kahapon ay yung mga confiscated firearms. Lost firearms. Ay presinta sa mga media practitioners. Agay karakol. Imagine mo tayo kinay, masulog ka 300 ay. Yung uplan pagdalan sa gikanga sa mga lost firearms.
Wala yung litrato dyan. Wala yung dadakal. Pare-pareha sa shotgun eh. Kaya nga bakit saan galing mga yan? Baka ito yung mga sinurrender noon. Malamang. Oo. Pare-parehas na shotgun, di ba? Pero meron ding mga pistol. Wala ray kung marasi nga ng pipisan laray. Wala bang bala? Walang mga bala na kandyan? Present? Wala sa litrato ng press release naiwan yung bala? Naka-separate. Naka-separate. Oo, so... Ang nagkudya 45 yung hanggang po'y kablitan to mo. Baka walang... Alamat. Walang magasin. Yung 45, walang magasin. Wala man lang yung... kaya... Latian mo na yung... Ang piano nagagamit ka na isurrender. Ang piano nga pala may paring pintutan. Away. At least, Kian. At least wala rata niya accomplishment. May paningnong. May mga ito yung mga confiscated, surrendered, deposited. Yung mga yan. So, kanyan. Pero, siyempre, ito, pigaran ago ng PD Labata. Hanggang po na sa kibulanto Siyempre, aray, accomplish, amakin mo. At kaya iba matirarama yung bobo na giran kaya. Ano man, confiscated. Okay, confiscated. Confiscated, so, ibig sabihin, deposited, surrendered. Confiscated, nayari na nanggawari uplan na, maglalansag konto. Hindi, uplan katok. Uplan katok. Yung mga hindi pa na ipapa-renew. Okay. Yung mga, kasi meron dito deposited. Yung deposited, siyempre, nag-lapse na yung kanilang lisensya ng baril, kaya i-deposito na lang. Ang tanong ko dito, ito ba ay galing sa iba't ibang istasyon ng pulis? Malamang. Wala anda si rin nirarami ng deposito, wala nirada linggayan. Hindi, ang PPO. Ang piano may tagad alam niya baloy, ikindad kasi no taga-inar ka, di mo i-deposit. On. Nararamay unregistered. Nararamay aga ka, agni renew, aga ka rehistro. No inar subali mo, no inar sukulaan mo na lugar, di man i-deposito mo sa may kulay police station. On. Pero dapat kulante, no irarama na walad sa mansasalaniran police station at pinangkakasakita dito na the people. Mayroon naman. Inawit na labat dito na for may kilabat documentation o kaya panunong. Paano i-report, update. Update. Saray totoo. Siyempre, atamo lanti at nayarin na saray accomplishment man lanti na PNP ay paningnunda da publiko wala ratan niya ginawa kurang upulaing da saratan niya illegal iran na paltug. So aratan sa kimot aratan niya accomplishment project congratulations. Congratulations, at least na-minimize aratay nagagawang krimen, no, aratay lost firearms at na kumpiska aratan pero dakal ni siya pero yung mga yung mga raramay unaamot magagaway gun for hire kantora gun for hire surrender so kinara araman na talaga na ang lisensya darama gun ban ang puraratan si kara correct ang lisensya malante taaratan anytime no nagawari krimen ay arin na ibantak na laman sa paltog o kaya gamit ang dalawa aron ya pangkanawa ya manggawe krimen. Aratan ko mon ayun yung mga bagay na dapat na kuan natin bigyan ng pansin yung mga gun for hire dapat na mabuwag natin ang mga yan para sa ganun ay ma-maintain natin ang peace and order dito sa lalawigan ng Pangasinan. Naniniwala tayo sa kakayahan ng mga otoridad natin.
lalong-lalo na kay PNP Provincial Director Police Colonel Dennis Hindi na yun. De Leon. Talagang kung naman yan, hindi rin basta-basta yung kanyang pinanggalingan na mga istasyon noon bago napunta rito sa Pangasinan. Di ba? Kaya Saan siya galing bago dito? Sa Sarangani ba? Sarangani. Sa Mindanao. Sarangani, yun yung nilindol, di ba? Kaya yung kampanya ng ating mga kapulisan ay tuloy-tuloy sa paglalansag ng illegal na baril, yung mga lost firearms dito sa lalawigan ng Pangasinan. Alas 6:20 ng umaga. Speaking of peace and order, diba, dyan sa Kalasyaw, meron yung peace and traffic, action center. Yung command center, actually hindi pa ito nagkakaroon ng formal na inauguration, pero yung kanilang command center na napaka bagong-bago. May mga high definition na camera, may mga facial recognition, yung plate number recognition. Talagang makikita mo lahat yung mga iba't ibang mga lugar dyan sa Kalasyaw. Napasyalan kahapon ni Mayor Patrick yan yung bagong-bago na command center na napakaraming camera dyan sa at patuloy pa rin na isinasayos. Pero working na siya, mga 80% na. Ang opisina po niya na doon sa may MDRRMO. Ayan. Good morning. Diman Sukulay Command Center. At diman na monitor na sarara may integrated, actually ang tawag dyan, integrated command center dahil pwede nang kumuha ng files ang PNP, ang BFP, yung traffic para sa mga monitoring ng poso. At ganoon din, may nakatutok din na camera doon sa may, anong bridge ba yung nandun sa may Diyan sa may bayan? Yung yung nandun na nakatutok doon yung Villamil Bridge ba yun? Bridge ba yun? Villamil Bridge. Yung sa may bridge dyan, sa may bayan, nandun yung may isang camera doon nakatutok lang sa pagmomonitor kung gaano nakataas yung tubig. Yung level ng tubig. At sa mga susunod na araw, magkakaroon din sila ng makabagong application na kanilang makikita yung heat index, yung humidity, at yung panahon kung kunyari uulan ng alas 10 ng umaga. Mamomonitor nila yan na talagang accurate. So may apps na ganun. Correct. At siyempre yung kahapon na iminungkahi, yung traffic, nakita rin pati yung yung mga may mga fault line pala, no? May mga linya, tapos yung habang tinitingnan ni Mayor yung monitor, tingnan nga natin, makikita ba dyan kung yung mga pagyanig, yung mga lumindol o umuga, nandoon din. Nakikita din doon. At merong nakita nga na sa bandang Mindanao ay merong 2.5 magnitude na lindol. Mga sandaling yun. So na-monitor, nanangyamin. Kaya talagang ginagawa ng lahat ng mga kaparaanan ni Mayor Patrick Agustin Karamat upang mapanatili niya ang peace and order dyan sa bayan ng Kalasyaw. Especially yung traffic, siyempre para ma-resolve yung traffic dyan sa may Kalasyaw. Makikita mo yung galaw ng mga sasakyan at ginagawa ng mga puso personnel. Di ba?
wala kang may tatago, especially yung mga poso personnel, kung nakikita na nandoon lang sa silong ng kung ano-ano, makikita nila, mamumonitor nila. Wala kang may tatago. Maganda po yan para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Yung mga programang ganyan, Actually, sa lalawigan ng Pangasinan, dalaw pa lang yata yung may ganyan, pangalawa ang Kalasyaw. Meron sa Sa Santa Barbara. sa Santa Barbara, meron na rin daw sa Manawag. Sa Manawag, meron na rin. Meron ding may mga ganyan din, pero yung siguro hindi lang natin hindi nila meron din kasi uso na nga rin yung mga ganyan, pero hindi ganun high-end. siguro. Kaya nga. Yung iba may CCTV, may monitor, yun na yun. Correct, Pero yun, ibang-iba kasi yung merong facial recognition, tsaka yung plate recognition. Yung mga iba nakikita ko nga sa barangay hall, meron din Pero yun yung mga mailit lang, hindi mga CCTV na mag-monitor lang sa mga hindi mo makikita yung yung plate number ng mga sasakyan. Kaya't diyan sa Kalasyaw, kitang-kita, maliwanag. Kahit na malayo. Kahit gabi, meron silang gabi. Oo. Ay may pinakita rin. Oo. Kaya't kung may gagawa ng mga hindi maganda, mamomonitor mo kaagad yung movement ng sasakyan. Ma-identify mo yung mga sasakyan. Yung facial recognition, yung na-detect na yung mga dumadaan na nakamotorsiklo na hindi natatakpan yung mukha. Talagang tatak, Correct, oo. Anong mo di man, unyan oras di malan. Kanto. Correct. Kaya walang maitatago yung mga dumadaan dyan. Kung saan sa poso naman. Yung monitoring, pag nakita, nandun ka sa tapat ng monitor mismo, nang marami flow na traffic. Correct. Naradyoan mo lang, dito na the area na unya. Nang pa may traffic dito, nakinagapin ng poso. Kanto lang may poso chip, di ba? Correct. May nakita nga kahapon, may nag-counter flow. Di ba? Doon sa may bubuyog. Bubuyog, Bali-bali Inpan sarato may luganan to, initan larara may luluganan. Correct, makikita mo kaagad na may mga kamote din palang driver. Ayan, Kala natin sa mga social media. Iba't ibang lugar, meron din pala dyan. Kaya nga, So, yun yung mga itinutuwid, para sa ganun, maayos ang flow ng traffic. Alas 6:27 ng umaga, bago tayo dumako sa ilang pang mga issue, mga balita, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... San ang puta-putang Iran impormasyon? Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries,
straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties, made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midarlo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midarlo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midarlo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao.
Good morning mga kapaborito! 6:30 na! Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa! Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan na Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang nag-isang pogi sa puso ni Madam Charis Kasaklang Dakal. Sa ating gawing kanan, nandyan din ang ating station manager, maagang nagigising. Hindi pa tumalaok ang manok, gising na ang baby. Siyempre, naghanap ng gatas eh. Yung baby. Naguluto lang yan. Hindi de. Nandyan si Joey Baby. Alas 6:36 ng umaga. Oy, good morning nga pala dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Si Mayor Carl Christian Biga. Na talagang nakikita naman na talagang ang bayan ng Mapandan ay isa sa mga booming town dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil sa sipag at yung talagang yung nilagay niya sa puso niya ang kanyang serbisyo sa taong bayan, itong si Mayor Carl Christian Biga. O kaya nakikita yung mga magagandang programa, mga proyekto, pagbabago ng bayan ng Mapandan, Pangasinan under the administration of Mayor Biga. Yung mga bagong nagsisi datingan ng mga businesses, siyempre sa pipilin dararata na may maong solidarato manuuloy. Correct. At saka peace and order. Peace and order. Maganda yung kalagayan ng peace and order. So, yun yung mga tinitignan mga negosyante. Kaya't marami ng mga nagpatayo ng kaya ng mga negosyo diyan sa Mapandan, Pangasinan. Kung may mga ganyan na mga negosyo, siyempre malaking bagay po yan, nakakatulong po yan sa isang bayan dahil tataas yung income ng bayan at makakapag-create ng trabaho. Yung mga walang trabaho na pwedeng pumasok dyan sa mga establishment na yan, malaking bagay po yan. Kaya't yun po yung ginagawa ng lokal na pamahalaan ng Mapandan, yung tumulong sa kanilang mga kabayan, mapaangat ang ekonomiya sa bayan
Yun po yung mga tinitignan at ginagawa ni Mayor Carl Christian Biga. Kaya siya ay nakakatanggap ng mga parangal mula sa iba't ibang mga national agencies. Pangilang nire-recognize. Nire-recognize ng mga iba't ibang ahensya. Siyempre, araratan niya trabaho. Kinta ni may napagmalabat ya napansin nasarara may mandurumaran ahensya na gobyerno. Tignan mo yung bayan ng Mapandan nung pag-upo ni Mayor Carl Christian Biga. Ilang bihis nang nakatanggap yan ng Seal of Good Local Governance. So, ibig sabihin, pag nakatanggap ka ng ganyan na award, ay maganda yung pamamalakad mo sa isang bayan. Diba? Yung talagang na-recognize ng Department of the Interior and Local Government dahil siyempre yung award na yun galing sa DILG. So, marami pong mga proseso dyan na dapat mong gawin bilang isang leader ng bayan. Marami kang mga criteria na dapat mong yung nadaan sa ano yan sa masusing pagsusuri. Kung bumagsak ka dyan, siyempre hindi ka makakatanggap. At taon-taon nadadagdagan ng criteria. Kaya yung mga ibang bayan, for example, nakatanggap ngayong taon, sa susunod na taon hindi nakatatanggap, hindi nila na meet yung requirements na binigay po ng DILG. Yun po yung mga pero dito na Mapandan ay kinyanay-nay ay awardee. Kaya yung nakakataba ng puso pag mga ganyan na nakakatanggap yung isang LGU ng parangal. Maliban sa SGLG, yung mga iba't ibang naman, departamento ay nakakatanggap ang bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ibig sabihin dyan ay maganda ang performance ng mga namumuno dyan. Dahil sa bayan ng Mapandan, mayroong pagkakaisa ang executive at saka legislative. At nandyan din ang pakikipagtulungan ng mga barangay officials dyan sa bayan ng Mapandan, kung kaya't nakakamtan nila yung magandang yung pagpapaganda ng kailang bayan, paglago ng kailang mga ekonomiya dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning nga pala kay Sir Jeffrel, kay Dr. Felix Doncilio, at ganun din si Boss Darwin. Si Sir Ansel, good morning. Ansel Sarate. Good morning po sa inyo dyan, sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. At ganun din dyan sa may bayan ng Malasiki, si Mayor Alfie Soriano. Isa ring kanyan yung workaholic na mayor. Talagang yung iniisip ni Mayor Soriano ay yung kapakanan ng kanyang mga kabayan. Kung kaya't nanood ka na, may abig naman. Correct. Sa health. At yun lalo niyang pinapaganda yung kailang hospital dyan sa bayan ng Malasiki, Pangasinan, na noong past administration tila yate napabayaan yan. Kulang ng asikaso ng tipulaing nawalan iray hospital. Walay nang donate dalin. Saan impaalagay. Niya, sa administrasyon ang paulyanan. Correct. Yung hospital na yan, pinatayo noong panahon ni dating Mayor Alfonso Soriano.
Di ba? Yun yung tatay. Tatay ni Mayor ngayon. Mayor Alpi ngayon. Oo, yung lupa kasi idinunit ng kailang pamilya. Oo. So, Pamilya ng mother naman. Oo, Makaranas. Makaranas family. So, naipatayo yung naturang hospital dyan sa bayan ng Malasiki. At napakaganda, maluwang. Ngayon, nung napalitan ng yung administrasyon, actually, dalawang administration yung dyan, tila yata napabayaan yung naturang hospital na yan. Pero, nung itong si Mayor Alpi Soriano, naupo bilang mayor, yun po ang isang tinignan niya at inayos niya, pinaganda niya yung naturang hospital na yan. Kaya kung pupunta kayo dyan sa naturang hospital, makikita nyo yung maluluwang na mga kwarto at may mga pasilidad na dyan, may mga doctors na dyan sa naturang hospital na yan. May renovation, bali-bali Anong nagkaroon tayo ng pagkakataon na ikutin yan at makita yung buong pasilidad, marakap. At hindi lang basta-basta yung hospital dyan ay may mga kanya-kanyang mga dyan yung conflict room. Hindi lang isa yung palikuran dyan, kundi marami. Yung nakita natin yung bawat kwarto. Ay may mga naka-aircon lahat Correct, oo. Diba, yung mga mako-confine, yung mga doon mo na mag-i-stay habang nagpapagaling. Komportable ka. Komportable, ayan. May unabig ka, marakap may kulaan mo. Correct. Marakap may ambience, tan bali-bali may kipapasin. Maasikaso ray doktor. Correct. Tan may nurses yung man. Oo. So, pero kulang pa rin. Ay, hindi pa sapat. Unungot kinan Mayor Alpi Soriano, ay hindi pa sapat yung manpower. Yung kaya't dinadagdagan pasilidad. Yung karagdagang bakanting lupa sa likod ay nanununutan mo, ikakanunutan niya saliwan la. Depende na pawang. Wala ay parking lot. So yun po yung mga programa ni Mayor Alpi Soriano patungkol naman sa kalusugan. Marami pang mga programa itong si Mayor Alpi Soriano diyan sa bayan ng Malasiki upang lubos na matulungan ang kanyang mga kabayan. Sabi ni, bro, pasensya na, di ako nagising ng maaga. Bukas na lang daw. Sabi ni Dennis Ferrer. Yung guest natin ngayon. Sige. Bukas na. Okay. Magandang umaga kay sino to? Si Israel Muyargas Dupagan. Ayan. Nananonood sa ating palatuntunan si Esther Ramos, magandang umaga. At ganoon din si Lolo Orpelia, magandang umaga sa inyo. Si Marvic Rivera Balason, magandang umaga. At Mar Pasqua, ayan. Thank you. Magandang umaga din kay Marie Chris Abara, ayan. Susana Bungar Bustamante, si Merlit Abilia, ayan. Elmer Soriano ng Calasiao, Silvia Romero, si Rebecca Himinia Tamayo, nagtuturo dyan sa may Lasip Elementary School. Yung nag-text dito doon sa may bagong command center ng Calasiao, ano pa lang yan, phase 1 pa lang. Phase 1. Meron pa pong karagdagan po yan. Marami pa pong camera ang i-install. At magkakaroon pa ng mga pagsasanay. Ayan. Good morning kay yung mga magiging
tatao dyan sa may command center. Good morning kay MDRRMO Head Ed Villacorta. Ayan, magandang umaga. O nakita mo yung bagong purchase nila? Oho. Na rescue boat? Boat, oo. Ilang kwan yun? Capacity ang hanggang 16? 16, oo. Preparation yan sa posibleng pagbaha. Rescue. Rescue, oo. Sana po hindi na dadaan ang mga sakuna. Si Lisa Sim, magandang umaga. Michael Mariado Suganob, Clifford Avilla, Jeffrey Castillo. Uy, si Kagawad Raymond Taminaya, dyan sa may barangay Mangkop, Kalasyaw, magandang umaga. Brother ni ano yan, ni Police Major Mark Ryan Taminaya. Good morning. Yung Chief of Police. Taga dyan sa barangay Mangkop, Ang Aguilar. Taga Ditan Iranan. May nakar tayo. Kapan cover tayo malantid sa may school supplies distribution. Ditan Mangkop Elementary School. Diyan po sila nagtapos. Alma mater. Magkakapatid na Taminaya. Ayan, oo. At taga dyan din si Police Captain Aileen Katugas. Mangkop din. Yung information officer ng PNP Pangasinan. Oo, taga dyan sa may barangay Mangkop. Good morning. Sabi niya sa akin nung nagkita tayo nakikinig ako palagi tuwing mga sa inyo. Sabi niya, thank you, Madam Aileen. Si Kapitan Saldi Bauson ng barangay Makabito. Ano ngayon? Anong araw ngayon? Wednesday. Duty of the day. Kagawad Gabrielio. Pero hindi pa hakot basura ngayon. Kasi hibis yata yung hakot basura ni Kapitan Saldi Hindi, maminsan at manahakot mo na Merkules. Noong gapoy yun, noong gapoy driver to may truck na basura, sika to yung mamamaneho. Actually, actually ipapalima mo sa may driver dati kasi kung iba yung magdadrive, tumitirik sa gitna ng kalsada. Ito talaga, Alvin, basura nga. Inihinto pa yung garbage truck sa gitna ng kalsada. Kanya ni si Kapitan Saldi, andila, agkula gabay ay palimad si Kato. Good morning, adakinan former Liga President Carlito Diuna. Good morning, adasi kayo. Si Joel Calvo, good morning. Si former councilor Gerald Apicial. Serbisyong espesyal. Oo. Kahit na wala nga sa serbisyo, bilang mayor, nandyan pa rin, bilang councilor, nandyan pa rin ang kanyang serbisyo. Nakaantabay kay mayor. Oo. Good morning, Adasika, former councilor Gerald Apicial. Si Kuya Ben Gabo Villanos, good morning. Palagi pong nakasubaybay sa ating palatuntunan. Mario Cabierto, ayan, magandang umaga sa iyo. Rinaldo Bungar, ayan, magandang umaga. Good morning din kay Harold Gangat, diyan sa Kalasyaw. Paborito, kanto. Paborito. Si ano pala, yung dyan sa may mayor's office, si Sir Renan. Renan Barela. Barela ang apelido niya. Ayan, good morning. Si Sir Renan. At least alam mo na yung pangalan. At siyempre, isali mo rin si yung kasama niya kahapon. Si Sir Patrick. Ayan. Bermachea. In short, Mil. Hindi Mil ang palayo niya. Mil ang pangalan niya. Palayaw. Siren.
Pero Patrick so Patrick, man. oo. Kasi may magamiya Mel, aman may kaarota. Si May father da. Father da. On ta Duma si Patrick, dumama si Eric. Eric, kasi kung ko lang to lang Eric aman may kuya. Kuya, si Eric Kongkot, dumat siya. nung ko, yan, brother mo, si Mil kanto. Hindi, tasik si Mil kanto. Palayo to manaya, Milbert. Si Patrick. Patrick at saka Eric. Ayan. Si Patrick Balat, ya Bermachea, watanad opisina GSO. On. May kulay opisina ng PJ De Vera. Good morning na ka, GSO. Datin councilor, datin administrator. Natan, PJ De Vera. Ayan. Natan si katulay hepe na GSO dito na balay na Kalasyaw. Si Dado Pidlawan, good morning. Gano'n pang balik-balik taro mo, tingaran mo, Dado ka rin siya. Dado ka. Ayan. Arturo Eustakio, good morning. Paano ito no? Dado ka rin kanto eh. Hindi ako Dado eh. Oo, yun. Siya lang. Siya lang ang nag-isang Dado. Rosel Pascual ng Olongapo City, ayan. Walay ka ba kung Dado? May kiyan. May district engineer. May Dado nga rin to man, may si malatad kinan Madam Edita Manuel. May Adi dati. Oo, datin Adi panahon nan kiyan nan Engineer Boy June. Siya yung ako ngayon. Matang balat si katoy OIC. Sikat natan. Second District Engineering Office. Hindi na tayo kasi nagagawi dyan, sa second Pangasinan Engineering District sa bayan ng Lingayen. May iko-complain daya Arsadon Compound. Nila nankiyan. Secretary Vince Dison. Meron daw antam si Ken. Antam may putsin niya bubuyog. Bida ang saya. May pabida daw doon na politiko. Sino kaya yan? Konte, singa si Jollibee mo. Iko-complain daman na maliw si katoy bida. Ayan. Iko-complain daman Iko-complain da. Nan nila ng Secretary Dison, may pabida. Pabida nga la. Nga naman siyempre. Magnanan iko-complain da, gapo action nyo. Nan nila Secretary, pabida kayo. Lante. Dapat aksyonan nyo, tawaran sakop yun. Ang alaga rin, yara tayo manlapod national government ya si Karay Ulajad Liksab, yaman imbestiga. Takaya yumot, si man imbestiga. Kaya yumot, yaman resolba, di ba? Akin, alaga rin yun ni Ratay, sekretary. Insan kayo, mampabida. Good morning kay Councilor Generos Flores ng mga dan. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. Good morning. Si Vice Mayor Mr. Health. Kabamutan. Si Mr. Health Edgar Maminda. Bali na kumusta binmali. ka la? Long time no here. Andi bali takin, walang chance. Okay, pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Take it away. Ayan. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Dan si Engineer Ben the Twin dito na DMW. Good morning din kay Councilor Mike Season. Si Councilor Joe Piloresco, good morning. Good morning sa lahat ng mga nakikinig dyan sa Mayor's Office, kay Madam Mami, kay Boss Carlo Serbayan, si ano ba nga natin, si Dado, good morning. Si SB Secretary Brian Kalaunan, good morning. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Pahabol, si Don Ramon Bautista Sr. Good morning. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Good morning din kay Magina Corda. Ako po ang inyong lingkod, Dennis Mojares.
Diyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, si Station Manager Joey Bebe. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning! Nika Orlin Navarro. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob